na may yelo at the same time mga bottled water para makabigay sa mga nangangailangan, ano. Tapos yung mga probably sa injuries naman, mga abrasion siguro, yun lang ang makaano natin. Sana naman walang atakein, no. Although kung sakali man, may mga extricators tayo na along the route of translasyon na may dadala doon sa station, medical station, and then sa ambulances may ruta naman sila na madaling makapunta sa hospital. Okay. Thank you very much, Dr. Blasco, kang hepe kang Our Lady of Lourdes Infirmary. Bago po kang kaputan ni Kathleen Delgado, si Joel Solina, kan Asintado News, may ihapot po. Good morning po, Doc and Sermon and Ma'am. Kay Sermon, bakong nakipag-coordinate na po kita sa mga barangay, lalong-lalo na nagdakol po bagang ngunyan si piglalauman ta ng mga ambulant vendors. Baad, sir, itong matirinda na naman sa gilid kan mga tinampo na agihan ka mga debotos and mga pedestrian maging ulang sindado. Sermon. Salamat sa kahaputan. Pig-antisiparta na po yan. Ang sa indo pong lingkod, yun po ang naatasa na chair kang Trade Events and Vending Support Services Committee kang Peña Francia 2023 Executive Council. Base po yan duman sa executive order kan sa tuya pong namumuta na alkalde. Itong 2023-025 na executive order na pigmumuk na itong mga komitiba in support of the Joint Operation Center. Last August 23 po, pig-imbitaran ta na po si sampulong punong barangay na nasasakupan po ining CBD1 sa CBD2, including po ining barangay Santa Cruz, Peña Francia, and Balatas. Digdi po sa CBD1, yung Igualdad Abella, Dinaga, Santa Cruz, San Francisco. Sa CBD man po itong Lerma Triangulo, Concepcion Pequeña. Si pag-ulay mi po duman, labi ka importante na ang papel kan barangay officials, pag-identify po ka itong mga lugar, pribado man yan o publiko, na pwedeng latagan ka itong mga dayo sa lokal na mga paratsenda. And as we all know po, kada baga Peña Francia, parte kan selebrasyon, iniman pagdayo kan mga negosyante, maglokal man yan o mga gikan sa ibang lugar. Kaya dagos man na pigmukna mi itong Task Force 52. Ang Task Force 52 po yan, gikan po yan duman sa City Ordinance number 2014-052 na iyo po ang Biblia kang komitiba para mas mapakarahay itong tirindahan ngunyan pong Peña Francia taon-taon. Pig-arami duman kung sa ina mga lugar sa mga barangay ang pwede. But at no case na may deklarasyon po sa tuya pong alkalde na dahil pwede sa mga plaza. Yan pong tulong plaza, yung 15 Martires, yung Plaza Rizal, Plaza Quezon, dahil pwede magtinda dyan sa loob. So we're trying to make sure na ang mga pedestrian po clear, mga sidewalk, itong mga tinampo, plus pwede sila magtinda lang duman sa mga vacant private lots sa public land na kunigwa pa man. Thank you, sir. Okay. Napulanta si Catherine Delgado kang Brigada News FM sa sayang kahapotan. Yan, good morning po. Kat Delgado from Brigada News FM Naga. Kay Ma'am po sa DTI. Lately, ang kamanga nakaaging aldaw po kaya nang bisita ko ma'am sa NCPM. And nakaulay ko din po si Presidente mismo duman kan Rice Association. So, ang saro po sa ninda, sana the local government itself and the national is magtao po sana ning mag-provide ning bagas para po makapagtianda sinda ning 41 and 45 kasi
45 lang daw po muna ang kaya nindang ngunyan. And then, kita ma'am, igwa na po ba kitang pag-uurulay? Duman, and then sabi po ninda, kung pwede da pong si mga supplier din, babaan man da po ang presyo. Nagkaigwa na po ba kita ma'am ning pag-uurulay po sa tuyang mga retailers? Okay. Sa ano kasi, pag-abot po kayo sa supply, mas makakasimbag sana kayan duman sa national. Kasi ang kaya talang isimbag kasi is yung base sa monitoring ta, kung sisay ang supplier nindangon yan, and ano ang presenting estado kang presyo and of course supply na available sa mga retailers. Although pag-abot po kaya duman sa ayuda in the form of rice, garo difficile yan kasi may mampong na-mentionar duman sa executive order 39 na mataon ning ayuda in the form in kind, ika nga. Siguro inisyatibo na lang yan, haputon taatyan si Sermon about this. Pero kung sa national, kasi ang involved naman syempre sa EO 39, mga national agencies yon. Ang kaya ko lang i-share is ngunya, nagbabalak po ang DA na mag-mount ning kadiwa ning Pangulo. Di ba, aram ta naman ba ang kadiwa ng Pangulo? It's a form of caravan, no? Na nagpapabakal ning mga basic commodities. Puon po yan sa mga agri-fishery products hanggang duman sa process. So in fact, duman sa diskwento caravan, kabali po kami dyan. Ang DA po, igwas po sinda ning regular na kadiwa ng Pangulo, naka-set up po yan duman mismo sa along the highway sa DA office. Although most of the time ang yaon duman mga agricultural products. Pero because of the EO 39, and nanotaran mi na din the basis sa monitoring mi na nagkakaigwa na ning scarcity actually sa regular meal, balak ang DA na mag-set up na din ng kadiwa ng Pangulo na rice lang talaga ang ipapabakal. So as to the details po, pwede ta pong i-approach ang Department of Agriculture, lalo na po ang AMAD office, yung sa marketing office ninda, no? Kasi iyon po ang nag-share ng information. So dahil ko pwedeng i-elaborate yan kasi sinda man po talaga ang authorized to share information about that. So yan po, ma'am. Thank you, ma'am. Pwede pong makisingit po kay Sermon. Sir, may nilalaong man po bang paglangkaw ng taripa duman sa mga, kasi may mga paratihan na po kita na maigdi sa, no, and aramta po, garo hahagadan ata sinda ning bayad? Tama po ba? Kung, I mean, yung pag ano po ng pwesto, kan mga mabisitang paratihan da. Iya po. Tama po yan. Taon-taon po, base duman sa City Ordinance 2014-052, igwa po ning pag naglatag po ang mga vendor duman sa mga lugar na pigtutugutan kang ordinansa, kaipuhan po na magkuasinda ng necessary permits, mapuon sa barangay business clearance, tapos po itong special mayor's permit. Sabi po naman sa ordinansa, kung ikamalatag magpuon August 15 up to October 15, ang special mayor's permit po is 250 per square meter. Ano? Kung itong 10 days man po, from traslasyon up to Sunday, that's 10 days, 125 pesos per square meter. Ano po? Apwera po yan kaitong barangay business clearance. Pag may mga darakulang okasyon po, ini mga parada sa good prosesyon, magpuon po yung traslasyon, tapos itong Sabado, tapos Merkules hanggang Sabado na naman, mga 5 aldaw po yan na continuous na igwaning pagsasara ng tinampo. Tutugutan ta po itong mga lokal sa good mga dayong vendor na maglatag duman sa mga saradong tinampo. Ta siyempre kung may parada, may mga tinampo na sasarahan. Halimbawa dyan sa Blooming Street, Misericordia, ini pong parting Balintawak, ano? Diyan sa may Emily, yung Peña Francia Extension, sasarahan po yan. Pwede po sila maglatag dyan. In the event po na halimbawa ang sarong vendor, sarong aldaw man lang matinda,
tataanan milang po sila ng tarifa sa paagi ng cash ticket. Takon mabayad pa man sinang 250, sarong uduang aldaw man lang sina matinda, hirak man. So ang samuya pong paglaom digdi na mataanan tamaning buwelo sa mga buot maghanap buhay. Grabe po bagang pagtios tangunya na panahon. But at no cost man duman sa mga motorista sa pedestrian. So we'll make sure po na kung sarado ang tinampo, itong duwang gilid sana ang tutugutan ta magtinda, itong tahaw, buwelo manggiraray, especially for emergency vehicles. So mabugtak po kita ng emergency lane para sa mga emergency vehicles as had been mentioned by Dr. Blasco. Thank you po. Okay. May sarunan lang natatalang kahaputan. Ang masunod po nga mahapot iyo si Christian Oliver Garay kang Brigada News FM. Christian. Yes po, good morning po, ma'am and sirs. For DTI or for MEPO po, in terms on mga pasalubong and other products po na mababenta this fiesta, just to give the public some info, paano po ba natin ma-assure ang public na hindi mga overpriced products ang mabibili nila, lalo na yung mga, or may itinalaga po bang suggested retail price yung mga, para sa mga pangunahing produkto ngayong na mabibili this fiesta? Okay. Maray man naghapot ka na na nakafocus kita masyado sa EO39. Anyway, party po kang aside from monitoring the price and supply of rice, nagkaigwa din po kami ng pag-ikot in kahapon together with the Naga City Price Coordinating Council team na mag-monitor kadtong mga price and supply kang fiesta products. So, sinabi tang fiesta products, ito yung mga ingredients na ginagamit pag prepare kang mga minusta pag fiesta. So, of course, ang nanutaran mi is halangkaw siya sa SRP, although gusto ko ring i-justify yan. Kasi ang suggested retail price bulletin kang DTI pag-abot kaning mga fiesta products actually last November 2022 pa. Kasi ang presyong, yung bulletin na po yan, intended po yan actually sa Noche Buena products. Kaya lang aram tamabaga na yung ginagamit pang Noche Buena, yun din ang ginagamit sa fiesta. Except siguro sa mga hamon and queso de bola. Pero like mga sauce, pasta, etc., piniprepare, ginagamit naman po bagayan during fiesta. So, yun po ang pig-monitor me. Then, ang binag-basean me na SRP is November 2022 pa. So, from November 2022 to this time, expect naman talaga na may pag-adjust sa presyo. So, generally, masalangkaw ang presyo ninda from SRP. Although, sabi ko nga, data po ito yung basehan. At least may may reference kita kung ano ang mga tindahan na mas mababa ang presyo kesa duman sa iba. Idagdag ko lang po, ma'am. When it comes naman po sa mga overpriced products, paano po natin ma-assure ang public na hindi sila makakabili ng mga overpriced na mga produkto? Okay. This has been our advice na sa mga consumers na syempre i-expect naman talaga na may maning pararehang presyo kasi free enterprise. So, ang advice me is bago maglabas to market is magdara na ning listahan para mabawasan yung turnaround time ta ika nga kaikot-ikot. Pangaduha po, talagang mag-canvas kita. Kung may time lang naman, magka-canvas talaga kita at least sa tulong tindahan para mahiling ta kung ano talaga itong mga alin ang tindahan na nag-offer ning mas mababang presyo kay ning mga minamarket ang mga products. Kasi as I have said, yes, may mga products na may suggested retail price pero not all, no? Mga around 200 plus lang yan na SKUs na sinasabi or produkto na may SRP and ang iba pong produkto mayo naman po yung SRP. Okay, thank you po. Okay, thank you very much, Ma'am Junie Mora kang DTI. May mga kaputan pa sa mga pag-iriba. Okay. Pros.
Sir Bon, habol ko lang, yung lang napag-ulayan niya sa MIPO. Sir, namomonitor po nindo ining minsan dyan sa meat section. Minsan pag nagdyan ka, mabakal ka ng baka, minsan matawang ka damulag or ugbon. Itong, iwa sinag-apod kayo, yung karabit, yung apod baga duman sa ugbon pang, karabaw na binibinta, minsan pinapasang baka. Namomonitor po nindo. As we speak po, nahiling ko sa kuyang chat group. Yaon po duman si grupo ni Dr. Albios. Bako lang pong bagas ang sa indang imo-monitor, pati po itong karne, plus itong price, mga price ceiling, So, may kaibahan po duman, I think itong City Vet sagkod itong National Meat Inspection Service para at least baram po yung mga nagtitinda ng karne, in the past po, totoo na may mga allegation na supposed to be nagbakal ng baka ang naitao damulag, Ito pong sinasabi mong sadit na damulag, ang nga po dyan is snoky, Yan is okay, yes, na Thank you. it was as if garo karning baka, I have to admit ng opisina mi po mayong technical know-how on how to classify this, Yan lang po mga taga-DA sa taga National Meat Inspection Service ang pwedeng maka-klasipikar kayan. Kaya po kung may reklamong siring kaya na may pagduda na anong yan yung binakal ko ngayon maghapon ko na ngayon ginaga ng tagas pa, so sa muy apong pigre-refer yan sa City Vet kang City Hall, sakod sa National Meat Inspection Service kang DA to determine kung talagang sunabakal niya is karning baka or karning damulag. Po? Thank you, sir. Okay. Pati Thank po you. pala nito mga kiluhan, picture check man. Although may regular checking kami ken, pero kabali po ngunyan kang pag-check atong Price Coordinating Council sa market. Ito pong determining kung tama po si calibration ka itong mga kiluhan. Yes. Okay. Speaking po kang kiluhan, minsan mahal mo sa kiluhan, may pinapatong na planggana bago ilalag si babakalon mong Makakaasigurar po kamo sa market na pero pag iniling mo siya, mas- tama din. Pero ano takay puhan pag may planggana, bago siya, ito po bagang digital, di ba? May pinapatong naman na planggana bago ilag sa itong bakal mo, halimbawa ngaya sa siraan or sa yung mga araw ka na mahiling ka na may nakapatong na naman na puro planggana. Pero pag iniling mo, tama man yung measure niya. Pero ang hapot, takay puhan digwakad doon na pwede man bagang direkta na lang naman sa Iya timbangan po. ni papato. Di ko daw po napansin yan. Iya po. Pero igwa kayo mga digital ngunya, nagaro ang forma, garo planggana na aluminum, nakaaraw na kaini. Araw kang sinabi ni Ma'am Junie, siguro kay puhan itong sa tuwing konsumidor, alertado man, na i-check, maski nga isa siraan, siring kaya na nakasuhay itong plangganita, Pero kaya dapat bago kiluhon, ipabugtak na muna itong plangganita kung tama sa Yes, gauge. tama po. Oh, yun yung sabi ko, takay puhan Takunda di kitang consumidor have the right to magsabi na pwede pong dayang kaibanan sa kilo na babakalong ko, ha? O kung talaga makito sa yan, magduman lang po kamo sa opisina, antimano ko pong inaaksyonan yan. May mga hotline man po kita dyan sa market na nakalag para right after that, pwede na mag-text o... Bako nga ni pong hotline, igwa kami ni mga timbangan ng bayan. So, you can even make it a practice na pag nagbakal kang sira, bagas o karne o whatever na gulay na tinitimbang, prutas, hapit po kamo duman sa strategic points na yaon duman ng timbangan ng bayan para ma-check po nindo. Once na may problema, pwede magbalik kamo duman sa store owner or pag hamo magtugot, magduman po kamo sa opisina automatic pigkukumpiskar mi po ang kiluhan para parehas ang tratamento kang parabakal sa para agenda. Okay. Thank you very much, Sir Moon. Ang last na kahapon lang po maghali kay Miss Risa Mustar kang ANN News. Hello po kay Doc. Doc, kasi rin pa po 0 cases yung COVID-19. Although lifted na po ang COVID-19 pandemic, data na po mapigaan daman na posibleng magbuto agiraray ang COVID-19 sa panahon kan kasi ributan. Salamat sa hapot, pero so far ang COVID-19 ngunyan medyo controlled na
dahil sa bakuna. Although may mga day pa talaga nagpapabakuna o kulang ang bakuna, mayong booster. Pero if ever, depende na yan sa mga tao kung gusto pa nila magamit ng face mask. Although ang DOH nagsasabi naman para sa mga crowded places talaga, kaya po mangira-right para sa kasiguraduhan kang hawak kang tao, no, na dahil maano kang COVID kung may ugwa pa man. So, bako man yan mandatory na mag-face mask. So, depende na lang sa kuyang kang tao kung gusto niya o dahil. Okay man lang yan. Thank you. Okay, thank you very much Dr. Blasco, Sir Mon, Florendo, Ma'am Johnny kan DTI. Tigdi na po. Okay, sige. Come on. Baka kaya magtapos na eh. Nagtugon si Sir Jay na i-announce ko po itong opening at yan kang Bishop Gainsa Trade Fair sa Atrium Robinson's Naga. Robinson's Place. So, parte din po yan, kabali po yan sa Peña Francia Festival activities. So, kabali po siya. As to the preparation, of course, prepared po kita to be participated in by around 80 MSMEs from different, of course, from the Region 5, pati na rin outside of Region 5. So, at yan po yan na hapon, ang opening September 7 to 18. Yan. Okay, thank you very much. So, Dr. Blasco, ano po? Medyo nalingawan ko lang itong mga ambulances na nag-commit sa tuya, itong mga taga-luwas like Kamaligan, Magaraw, Libmanan, Pamplona, Buhi, Guapang Sanabwa. Ano ko lang para masabi ko na nag-commit man sila sa tuya. Bako lang sa Toya Digdeo sa Naga. Thank you. Okay, thank you very much. Sige na po nagkatapos ang sa Toya nga medyo halipot lang na press conference. Sa ngaran po kan sa Toya mga pag-iriba sa Naga City All Press Corps. Sa pangaraman ni Sir Mon, Dr. Blasco and Mama Juni kan DTI. Nagpasalamat po kami. Sa ngaran po kan mga pag-iriba sa Communication Operations Division, si Jun Calio, Johnny Nedea, Risa Mustar, Jewel Solina, sinasendong pong lingkod si Jason Yola. Yaman po si Dindo Fernando. Salamat. The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and